Hi, Sis Màrie. Thank you so much sa gift mo sa akin. Thermos cup. Anong tawag nito? Thermos cup ata. Ang ganda niya. Open natin, ha? Ang ganda-ganda niya kasi ang sabi dito, stays cold up to 7 hours. Oh. Tapos, hot up to 3 hours. So, ang ganda niya, either cold or hot. Ayan. Lalo na ngayong summer, ano siya, super gamit. Ayan. Ay, ganda. Ang ganda ng kulay. Ayan, oh, ganda. Napakaganda niya. Tapos, ayan, siya sa loob. So, ang ganda-ganda. Pwede mo siya malagyan ng straw. Kasi maano naman siya, mahaba. Tapos, ito yung niya. Ayan. Thank you so much, Sis Màrie. I like it. Ayan. Thank you so much sa happy birthday gift mo.